Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tuguti ko ninyo nga mga na sab kog katahuran karong orasaha. Bisan pagpaus ning ako ang tingog karon. Ako lang gyapon kamong tagaan og maayong gabi sa inyong tanan. Unang-una mga angkol ug mga auntie, gusto muna kitang kamustahin. Kumusta naman ang inyong lagay nung weekend? Ibig kong sabihin, yung kahapon, kumusta ang iyong lagay? Mabuti pa ba o gibuti-buti gyapon? Para naman sa akin, mga angkol, mga auntie, siguro halatang halata na sa boses ko. Alam mo naman, nagpahayahay ang kigol, nagsuri-suroy ang mga kigol sa may bandang Quezon. Quezon Province hindi Quezon City ha. Alam mo mga angkol ug mga auntie, kumusta naman ang buhay mo ngayon dito sa isang malaking syudad tulad ng Metro Manila? Tayo na nakatira sa isang malalaking syudad, medyo mag-iiba na yung pamumuhay. Di ba? At syempre, dahil nga naitanong ko kung kumusta kasi isa sa mga malaking epekto sa iyong pamumuhay ay iyong panagpuyo kauban ang mga silingan. Silingan, ibig sabihin, kapitbahay. Okay ba kayo sa kapitbahay o meron kayong galit? Alam mo mga angkol, sabi nga nila, mas mabuti pa daw na magkakaintindihan kayo ng inyong kapitbahay kaysa sa mga magkakapatid. Ang ibig kong sabihin, mas mahirap pagkaaway mo ang iyong kapitbahay. Alam mo kung bakit? Unang-una, pag magkaroon ng problema, matik. Basic na yan. Kailangan ba bang i-memorize yan? Ang kapitbahay ang kusang tutulong sa inyo. Kaya lagi kong sinasabi na halimbawa may bibili na bahay, maghihingi ng advice. Lagi kong sinasabi sa mga tao na kung kayo ay bibili pa lang ng house and lot, siguraduhin mo na mabait ang iyong kapitbahay. Isa sa mga biro ko na kailangang magdasal bago natin bilhin ang naturang lupa at bahay. Kung dili madala og pag-ampo, dagkutan siguro. Alam mo, mga kabisyo, no? Pagkapait ang atong kinabuhi kung way batasan ang mga way puangod nga mga silingan. Ang magandang kapitbahay ay parang isang magandang kasangga sa buhay. Parang tunay na kapitbahay ay handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Pag may problema, handang tumulong sa atin anumang oras. Naalala ko lang, no, dati sa probinsya, no, may nagwawala na kapitbahay. Nasubraan daw itong inom og tuba og bahal. Hubog siguro. Nagmaoy. Gitabangan o kulata. Ayun, nagpuyo. Ewan ko lang ngayon ha, kung may mga ganun pa bang mga kapitbahay na pag magkaroon ng problema, magkaroon ng away, tutulong sa iyo. Ang pagkakalam ko ngayon, pag yung kapitbahay na nag-aaway, tutulong sila. Inaangat yung mga cellphone nila para kumuha ng video. Ay, nako. Diba? Isa pa. Maganda ang buhay kapag may magandang samahan sa pagitan ng kapitbahay. Yan dati naalala ko lang sa mga kapitbahay namin, no? Siyempre, pag may mga tanim kayo, tanim na mga gulay at prutas, libre ang mga utanon o lagot mon. Hindi lang yan. Pag may kapayas ka, may papaya, no? Hindi lang yung papaya yung ibibigay sa inyo. Kasama na ang bisayang manok. Manakop sa silingan
para ialay at ibigay sa kapitbahay na magkaroon ng tinulang manok. Ang sarap-sarap talaga. Sarap ng buhay sa probinsya. Sarap ang buhay dati, mga kabisyo. O, diba? Daming nakarelate ngayon sa mga kabisyo po natin na doon sila lumaki sa probinsya. Yung mga sinabi ko, no? Ewan ko lang ngayon kung ihingi ka ng gulay, no? Naikag utanon og lagot mo sa silingan, bibigyan ka pa kaya? Lucy, una kong kigol nimo kung bibigyan ka. Anyways, good evening po. Magandang gabi po sa inyo lahat at pagpasensyahan na lang ang inyong idol kigol, no? Medyo paos. Nasubraan man dagway ni lag tuba, oy. Anyways, okay pa sa alright yan. At least, no, makakasama at magkakasama tayo dito sa ating programa hanggang alas 12 po ng madaling araw. At syempre, hindi lang yan, no, mamimigay na naman po tayo ng 500 pesos sa mga sasali sa ating fan scan. Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Okay, ito na po mga kabisyo sa mga nanonood sa ating social media accounts. So, andyan na po ang ating QR code. Ang gagawin nyo lang ay i-scan nyo ang ating QR code na makikita po yan sa ating social media. Okay, puntahan na lang po ang ating website or sa Facebook account ng Love Radio. Ang tanong po natin, ano ang makukuha mo sa baboy na magaling mag-karate? Letter A, pork chop. Letter B, pork tonkatsu. Letter C, pork ribs. Letter D, pork siomai. Ayan. Iscan nyo lang QR code at mananalo ka ng 500 pesos at ina-announce natin yan mamayang mga alas 11 pasado dito po sa programang Wi-Fi pangalan. Ito po ang inyong fan scan. Kini si Totoy Bato. Love Radio Fan Scan. Fan Scan! Fan Scan! Okay, no? Tuloy-tuloy pa rin ating programa. Dinhi lang sa 90.7 Love Radio. Kinigya po ang inyong idol kigol, Totoy Bato. May gabi